Sa theater, gano'n, apart from being identified with him and identified with the urban parang poverty. So, over-encompassing yung Sabel niya. Talagang it was a gold mine in a way. Lalo na, even especially with collectors, no? Alam mo, pag Sabel, it's a Bencab. Of course, I'm so deeply honored. I am so deeply grateful. At that time, I was also very nervous. The challenge that was facing me, I had never done theater. And then, parang gagawa ka ng theater first time, ganito pa kalaking scale. Yung what it meant, not only for us, but for the art world. Parang for Bencab, who is a national artist. Like, I have to bring to life his muse. And I did practice. I would run on the treadmill reciting the lines. I would walk around the house reciting the lines. Kung pakialam, ATM machine, nagwi-withdraw ako. Reciting the lines. The Filipino people in general, maybe as a nation, we've been from one colonial power to the next, but always under rule after rule. And as a Filipino people, that's in search for maybe the truth, maybe oneness, hindi nagkakaisa. And so Sabel is still searching for liwanag, still searching for her child, for home. That's where we are now, perhaps. To frame Sabel as a kind of a provoker, pinoprovoke tayong mag-isip tungkol sa imbalances dito sa bayan natin. So by giving her dignity as a subject of his paintings, and not once, pero continuing, naging central siya sa internal development ni Bencab. It's always a pleasure to see her in a new form, in a new framing. Taong 1966, kanyang unang solong eksibisyon sa Indigo Gallery sa May Mabini. Unang makikita ng publiko ang mga larawan ng kanyang musa na si Sabel. Is this Sabel? No. Could be anybody. Kasi, yeah. Nagpatuloy ang paglago ng karera ni Bencab bilang biswal na artista. Ikinasal sa kasintahang manunulat, nanahan ng mag-asawa sa London. Kataon na I met my wife, which is British now. I decided to go with her to London. That was the time when you want to do some adventure. When we were traveling, kami ng ex-wife, we went through India, Nepal. Interested na ako sa bumili ng mga objects, no? Tangkas and mga bronzes. Para madagdagan yung kita namin, binibenta namin yun sa Chelsea Antique Market to start with. Tapos habang nagbabantay ako doon, nagdo-drawing ako. Next door, may gallery. So, pinakita ko yung trabaho ko. In-exhibit ako doon. So, everything, this is in Kings Road. Nakilala ang kanyang husay at gilas, pati sa iba't ibang panig ng mundo. First solo abroad, it so happened na yung kapitbahay ni Caroline is a friend of Glenda Jackson. So, I proposed my paintings to her and she liked my work. So, yun ang first exhibit ko, 1971. Even his punk CDs, you could tell na it wasn't done by a Westerner. No? There were always touches that show a certain, I don't know if that's the right word, a certain Orientalism. Doon ko na-rediscover the Philippine images and I started painting larawan. Pero ang ideya doon is to make a parallel, gaya nun, servant girl, ngayon, OFW, ganun. Parang kinukompare ko yung dalawa. They always ask about what is Philippine painting. Ang nangyari sa akin, parang you search for identity and that's one reason I went back to figuration, yung larawan.
And they realized na it's a good subject pala. I mean, you know, in a way na encourage ko rin yung other artists na to do more research on our past. More conscious siya dun sa images ng nakalipas, di ba? Parang looking back, ano tayo? And then that's where he started. Kaya yung mga larawan series niya nung araw, talagang galing talaga sa pick up from the old photographs and how he projected those old photographs as paintings. No? So pinilit niyang i-transform yon into to a painting, not just a mere photograph. Madalas yan marami siyang mga ganong trabaho, and then yung sa exhibition niya sa Luz, which is basically very successful shows, no? Yung larawan series. Makikita mo na merong trend ng yung time na sinimulan niya yun, yung time din ng Philippinism, no? Yan yung banda na kung saan yung mga iba-ibang artists ay naghahanap ng kanyang sarili. Diba? Kaya, so si Ben Cab, sa visual art, I think it's napakalakas noon sa kanya, yung paghahanap ng mga images na yon sa visual art. Well, when I had my show at the ICA, Institute of Contemporary Arts, doon din nag-exhibit si David Medalla. That was the time na I introduced Filipiniana. I want them to learn about us instead of us trying to copy. Napiling manirahan sa lungsod ng Baguio. Certainly, he's a naturalist more than an environmentalist. No? Mahilig sa halaman. Diyan ako inggit sa kanya na we shared the same fondness for flora. No? I like to plant trees. So when we have our eco trail, people learn about what kind of tree it is and if it's endangered. Ganyan. You know why it's called passion? The flower sabi nila parang something to do with the disciple of Christ, and then this is the I don't know. Yung disciple ng 12 disciples, and then the center is Christ, and something like that. Ito yung almasiga. We have nakalagay yung native and vulnerable. Pinanim namin yan, taas na. That's a big tree, Dito'y ibinahagi niya ang kanyang sarili at sining sa pagtataguyod ng pangkulturang layunin, pagpapaunlad sa mga sining ng mga kapwa-artista, pagkakawang gawa, at pagpapalago sa diwa ng volunteerismo. Nabuo ang Tamawan Village sa pamamagitan ni na Abu Ben Cabrera at Chief Ignacion at sa mga ibang kasama. Ako yung caretaker noon. Ang Tamawan Village ay parang ginawa lang na parang pastime ng mga nina Sir Ben at saka Chief. Started with the 3 native huts. May Kinakin hut, yung kay Jackson Bryan na Dukligan, and yung Anaban ni Ben Cab. So that's how it started, and then it was purposely, the purpose of putting up this village is not only housing the abandoned huts, but to house the mga Baguio Arts Guild artists na display sa convention center. In those days, maski na yung membership fee lang ang pinakapera namin, 100 pesos per member. Let's say may 30 members, so may 3,000. Yung 3,000 lang, ang laking nagagawa namin kasi mostly yung volunteerism. That was the great spirit of the early Baguio Arts Guild na maski na kaunting pera, malaking volunteerism, we could organize many community activities. These spontaneous happenings started to happen, and si Ben Cab also had children around our age, so si Jasmine, Mayumi, and Elizar, who were yung mga kababata rin namin, but they were based in London. For example, they would create huge murals, the Baguio Arts Guild, and the thing with the guild was hindi sila inclusive, so kasama kami mga makukulit na bata, which also probably gave me the notion
of practicing art myself. Parang na-encourage yun. Somewhere in the late 90s or mid-90s, nag-fade out yung guild. Pero because we got so much support, yung parang naging paborito ang Baguio Arts Guild ng NCCA. And maybe we became a model for other arts guilds around the country. Yun ang din ang iniwan na legacy dito ng si Sir Ben Cab to conduct art workshops sa mga out of school youth. Even nga sa jail, nagkaroon din ng art workshop yung mga Tamawan Village artists. Ang tunay na henyo ni Benedicto Cabrera ay higit pa sa anyo at estilo na natatanging kanya. Higit pa sa tingkad ng buhay ng kanyang mga nilikhang obra at halaga ng mga ito. His line drawings and his prints. His prints are truly exquisite. They're really great. It's his line. It's not a particular work, but it's a certain buhit and an expressive, whether it's unfinished, it's never over-finished. Hindi siya magiging ganyan kundi siya madiskarte. He has mastered his craft. Yung brush stroke niya, yung mga colors niya, dinaanan na niya lahat yun. Kaya ganun ka-spontaneous yung kanya. Parang walang effort. Ben Cab has not stopped evolving, as an artist. Even in his own right, as someone who found his métier, the most suitable genre for him, whether it's oil or acrylic painting, although he often dabbles in printmaking as well, and in simple portrait illustrations, his strongest forte, glorifying certain images and symbols that are tied up with either historical or social relevance in terms of the Filipino consciousness and his culture. Actually, gustong-gusto ko yung series na Lovers. Pangarap kong magkaroon ng Lovers. I was very drawn to it. Maybe because it's more sensual, it's got more passion in it. But all his works naman, you see the strokes of the brushes, you feel the passion of Tito Ben there. I think to mag-start siya sa prints, more on photographic yung kanyang approach sa kanyang trabaho. But later on, naging national artist na siya. I think mas naging libre yung kanyang strokes. Palagay ko mas kasabay ng panahon yung paghahanap mo ng freedom, pati doon sa style, lumabas din yung kay Ben Cab. Mas libre yung kanyang hagod, hanggang itong huli talagang halos gestural na yung kanyang painting. Siguro dahil sa exposure na rin niya sa Oriental art na halos abstract yung form. But then hindi naman totally nawala yung images kay yung representational images kay Ben. Pero yung kay Ben, yung distinctive is maraming space around. And then you see a central figure na either etched or sketched na makikita mong yung detalye ng pagka-Pilipino ng muka. And then dadagdagan na niya ng mga whatever may narrative na around that person. Right? Hindi overloaded yung mga paintings niya, pero malakas agad ang paghatak sa iyo. Ang bawat hagod, linya, kulay at hubog ng mga makabuluhan at makahulugang mga obrang kanyang binuo sa paglipas ng maraming panahon ay bahagi lamang ng mas mahalagang obra, kanyang tunay na nilikha, ang kanyang buhay. Para maging successful yung paghahanap natin ng identity, kasama yung kwento natin, di ba? Hindi yung kwento ng iba. Hindi yung kwento mismo natin, Pilipino. Na katulad ni Ben, yun ang kanyang kinwento. He wasn't a national artist then. He was just a regular Baguio folk, which was very inspiring for the young guys. He was someone to look up to. Charming, very charming man. Hindi ka mahihirapan makipagkaibigan sa kanya. Ikaw ang mahihiya. Dahil masyadong mapagkumbaba. Hindi naman siya snabero o kung ano. Hindi madamot. Kasi ang tao,
Doon sa ugali, hindi madamot. Ganun din doon sa nalalaman sa sining. Before na we have the Tamawan, he was already sending scholars ng mga Kalinga. Helpers niya are from Kalinga and from Ifugao. He was been supporting the Cordilleran people. So this is one of the largest Ifugao hut from Kiangan. It's an old piece din. It's called Padaw. I think it's Mulabe. And it's a parang ano lang for territorial lang. Pati mga yung rice terraces, yung restoration. Now we've been doing it since 98. Now we have restored almost 8-10 hectares already in Banawe. Pagtangkilik niya sa mga tradisyon at kultura dito sa Cordillera, dahil sa kanya na-preserve yung iba't mga karamihan, crops at saka antique collections dito sa Cordillera. Pagganap niyang as tatay ng visual dito sa Baguio or sa Cordillera. I think mas importante yung influence niya sa mga next generation. Tinitingnan ko si Ben, when he moved here to Baguio, marami siyang na-influence ng mga young artists. The best thing for me was when Tito Ben visited the rehearsal, the tech rehearsal. And then he was so happy. He even gave me his Sabel Swatch watch that he was wearing that day. He took it off his wrist and gave it to me. And so, you know, on my way to every Sabel show, I would wear the watch as a good luck thing. I don't know if he knows this. It was really so special for me, the whole experience, and I loved being Sabel. I guess this is it. Having a museum, sharing it with people, and it will be my legacy because even if I'm gone, I've created a nice atmosphere here. Mga kababayan, bigyang pugay po natin ang mga bagong hirang ng mga pambansang alagad ng sining! Para sa larangan ng sining visual, si Ginoong Benedicto Cabrera! Mula sa kanyang pinagmulan at sinimulan, sa kanyang mga pinanggalingan at sinundan, patungo sa darating pang mga taon at mga bagong paglalakbay na sisimulan. Siya'y higit pa sa hiwaga, hiraya at halaga ng kanyang sining. Isang Filipinong mas dakila pa sa kanyang pangalan. Ang kwang ko naman talaga is art and nature eh. So, the mga guests, that's what I offer. And marami nagpapasalamat na thanking me for putting up something like this. Benedicto Cabrera, pambansang alagad ng sining. Sagisag, kultura at Pilipinas. Atid namin ay balanseng pagbabalita. Tapat, responsable, at kung kailangan ng tugon, aksyon! Higit sa kontrobersya, tingnan, busisiin, at unawain ang bawat storya.
Kunin natin ang panig ng mga taong nasa gitna ng mga balita. Himayin natin ang mga usapin para mas maintindihan natin. Dayan Querer po. Aljo Bendijo at Alex Santos. Samahan niyo kami tuwing gabi dito lamang sa Ulat Bayan. Pinangangalagaan nila tayo laban sa COVID-19. Pangalagaan naman natin sila laban sa diskriminasyon. Mag-physical distancing, ngunit huwag natin silang pandirihan. Ang ating mga frontliners ay armado ng personal protective equipment at palagian rin nag-disinfect bago at matapos ng kanilang trabaho. Siguraduhin na meron silang masasakyan. Tulungan natin silang makarating sa lugar ng kanilang trabaho. Lalo na ang ating mga healthcare workers upang mas marami pang buhay ang kanilang maisalba. Itigil ang pananakit sa salita man at higit sa gawa at ipamalas na lamang ang ating suporta. Isa-isip natin ang bigat ng kanilang responsibilidad. Sila man ay tao rin na napapagod, nahihirapan at nasasaktan. Kung may masaksihang anumang uri ng kalupitan o pananamantala sa ating mga frontliners, mapa-online man or offline, i-report agad ito sa kinauukulan. Ihanda ang katibayan ng ulat at tumawag o mag-text sa National Bureau of Investigation sa mga numerong ito. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Iba't iba man ang anyo ng sining, ay pare-pareho rin ang mga ito na nakapagbibigay inspirasyon at karagdagang kamalayan di lamang sa malikhayang ekspresyon, kundi pati sa pinakadiwa at kahulugan ng buhay. Ito ang paglalakbay sa loob at labas ng mga linya at kulay sa buhay ni Ginoong Cesar Legazpi, pambansang alagad ng sining biswal. Ikalawa ng Abril taong 1917, ipinanganak si Cesar Torrente Legazpi. Sa mag-asawang Manuel Legazpi at Rosario Torrente sa Maynila. Nang ika-11 buwan ni Cesar, dinapuan siya ng pneumonia na nauuwi sa empiema. Ang sakit na ito ay siyang nagmarka habang buhay sa kalusugan ni Cesar Legazpi. Habang siya'y nasa ospital, sa kanyang murang isipan, nagsimula siyang gumuhit gamit ang mga pirasong papel at lapis na bigay ng kanyang ama. Isang simulain sa mundo ng pagguhit na kanyang tatahakin sa kanyang paglaki.
pumasok sa Sampaloc, Washington Elementary School ang batang si Cesar. At dahil sa hilig sa pagdodrawing, halos mapuno niya ang kanyang kwaderno ng mga larawan. Minsan, siya'y napagsasabihan ng kanyang mga guro kapag siya'y nahuhuling lumilipad ang isipan. Ngunit dahil rin sa kanyang kahusayan sa pagguhit, madalas na ipapaskil ang kanyang mga nilikha at kung minsan pa, ay siya ang naaatasan ng kanyang mga guro na magdisenyo ng pisara. Nang siya'y nag-aaral sa Arellano High School taong 1930, kinulit niya ng kinulit ang kanyang ama na ipadala siya sa art school. Kaya naman matapos ang isang taon, ay tumungo na siya sa Universidad ng Pilipinas upang mag-aral sa School of Fine Arts upang mapaghusay ang sarili sa napiling larangan. Gumagamit nga siya ng yun yung naging popular na pagkakilala sa kanya. Gumagamit siya ng palette knife. Bago dumating sa punto na yun nga, nagdo-drawing muna siya. Magdo-drawing siya kahit anong oras ng araw. Actually, mahilig talaga siya mag-drawing. Minsan yung mga drawings magiging painting, minsan hindi. Pero doon nag-uumpisa. Estudyante pa lang si Cesar Legaspi ay agad nang napansin ang kanyang talento sa pagguhit. Di pa man siya tapos sa pag-aaral, ay naging ilustrador na siya sa Elizalde & Company, isang ahensya ng advertising. Dito sinimulan ni Cesar Legaspi ang kanyang karera. Pupunta sa opisina, mga bandang mga alas 10 may arrangement siya sa opisina para maski late siya pumasok, para nakakapagpinta siya sa umaga. Kaya nagpipinta yun hanggang mga alas 9:30, tapos aalis, pupunta sa opisina. So bago kami kumain ng breakfast, nagpe-paint na siya. Tapos aalis siya, pupunta siya sa trabaho niya. Tapos pagbalik niya sa hapon, nagpe-paint uli siya. Tapos pagka Sabado at Linggo, yun lang ang ginagawa niya, painting. So ganun ang ganun yun, ganun ang ganun. And apparently, yung kita niya sa advertising, hindi naman ganun kalaki. Noong kanyang panahon, ang direksyon ng Filipinong sining ay umiikot sa tatlong grupo. Ang grupo ng UP School of Fine Arts, ang Edades Mural Movement, at ang grupo ng mga manunulat at pintor ni H.R. Ocampo. Naging mapalad si Cesar Legaspi sapagkat siya ay nagkaroon ng pagkakataon na maging bahagi ng tatlo. Sa maraming pagkakataon, nakadaupang palad ni Cesar Legaspi ang kapwa niya artista na tulad niya. Minsan humingi siya ng payo tungkol sa pagpinta sa kanyang kaibigan na si Carlos Botong Francisco. Minsan niya rin nakasama si Victorio Edades sa pagpinta ng mural, si Arturo Luz na nakasama niya bilang kapwa-scholar sa Madrid, si Vicente Manansala na nakasama niya sa eksibisyon, at isa sa mga pinakamahalagang impluwensya sa kanyang buhay pagpinta, si Hernando Nanding Ocampo. He would really take advantage of those pag binibigyan siyang grant to travel, and he would always sketch, and these sketches ginagawa niya ng malaking painting. From there, he paints it. Alam mo, ang dami-dami niyang bocetto. Even the masters like Michelangelo and they do a study first before they make the actual masterpiece. So I would see him put a drawing on top of a board, tapos lalagyan niya na yung mga grid yun. Tapos ipoproject niya yun. Uso pa no kasi yung opaque projector onto a canvas. Tapos pag na-pencil in na yung drawing niya doon, tsaka pa nang napipintahan. So ang tawag dun sa technique na yung quadricola eh. Kailangan may classical music. And then, ang gamit niya palagi yung palette knife. Never did I see him use a brush. Lalo na yung ginagamitan niya ng mga paleta. Talagang interesting kasi napakahirap gumamit nun, no? Hindi siya brush. Pero matalim, makikita mo yung pati yung bagsak ng kulay. Tama-tama lang dun sa na kanyang-kanya talaga. Pag nakita mo, hindi mo pwedeng sabihin na gawa ng iba. Gawa talaga ni Mang Cesar Legaspi. Actually, what is unique is the approach of the palette knife, which is a play of a figure-ground relationship. That is, the ground and the figure is in conversation. So this is very unique. And it's very hard
a very hard technique that you leave out a paint behind. Parang madali sa sa brush eh. Pero yung iniwan mo na kinayod mo na parang kayod pero ayos. Yun ang mahirap eh. Yung parang his technique was very interesting and he was doing something to his palette knife. Taong 1942, ika-15 ng Hunyo, nagkaisang dibdib si Cesar at ang kanyang kasintahan sa mahabang panahon na si Vitaliana Calugdan at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng 5 supling, sina Dennis, Rebecca, Celeste, Alicia at Diana. Wala silang problema sa isa't isa. Ang problema nila yung lola ko sa Cavite. Meron silang bazaar. Ang pangalan nun ay 96 Bazaar. Kasi yung lolo ko, Jose Katipunero. Lumaban siya kasama si Bonifacio. Eh ngayon, yung papa ko, eto, liligaw-ligaw sa mama ko, mistiso. So galit ang lola ko sa lahat ng mistiso. So hindi siya pinauupo. Nandun lang siya, nakatayo, sumusunod sa mama ko. Ganon. Yun ang problema nila, yung lola ko. Ang time namin, together as a family, was during the dinner, at saka yung mga weekends, mga gano'n. Hindi naman masalita yung father ko eh. Pinta lang ng pinta yun. Ang salita nun sa pagpipinta eh. Halos miyembro ng lahat ng asosasyong pangsining si Cesar Legazpi at kasama sa mga grupong kanyang sinalihan ang 13 Moderns kung saan itinaguyod ng grupo ang modernong estilo ng sining, tampok ang mga paksang sumasa ilalim sa lipunang Filipino. Siya ay isa sa mga original na miyembro ng 13 artists, no? Nung 13 Moderns na tinatawag, na kung saan na yung Cultural Center of the Philippines ay meron din ginawang ganung mga gawad na sa mga artists, visual artists na 13 Artist Award. Bukod sa Art Association of the Philippines, kasama rin si Cesar Legazpi sa hanay ng mga tinaguriang neo-realists. Sila ang mga itinuturing ng mga kawal ng pagbabago sa sining. Ang mga pagpupunyagi ni Cesar at ng kanyang mga kasamahan ang nagbigay daan sa kontemporaryong estilo upang ito'y matanggap ng tradisyonal na lipunang nasanay sa estilong realismo. And I was so privileged to be part of the original Saturday group, and I said I wanted maybe for them to do a painting with the masters dun sa eskwela. And I asked him, can I invite you to do painting with the masters in UP College of Fine Arts, which is his school before? And he said, yeah. And the amazing thing is, I asked him if he can ask maybe the maestros to donate a little artwork so that we can do a fundraising for the university. And they gave. So during our time, we were able to donate computers, enlargers, a library, because of what the maestro did for us, because they were people who bought the work, and we had more funds actually than the University Student Council during that time. Kasi mga maestros were kind to facilitate on the project of the painting with the master. Very meticulous kasi siya. Kaya konti lang ang works niya eh. Kasi ang tagal niyang ginagawa. Bawat sulok. Sabi ng mga kasama niya, ay nako, nagaganchilyo na naman si Mang Cesar. Di ba yung meticulous kasi ganchilyo? Yung corner na yon hanggang hindi niya alisan yon. Nanumbalik ang sakit ni Cesar Legazpi noong siya'y 28 taong gulang. Gayon pa man, nagpatuloy siya sa kabila ng kanyang paghihina. Sa kabila ng mga pinagdadaan ng pagsubok pangkalusugan, naisalin niya ang mga kulay nito sa canvas. Na-realize lang niya na colorblind siya nung teenager na siya. Kumakain sila ng something and sabi niya, masarap yung na berde. Sabi ng mga kasama niya, hindi naman berde, pula yan eh. Nung na-realize siya, bakit gano'n? Hindi ko maalam kung ibig sabihin ng colorblind eh. Naintindihan lang namin yun quite recently nung may nagpaliwanag sa amin na hindi naman pala totally colorblind. Merong mga ilang kulay lang. Kaya nga amazing pag nakita mo yung mga painting niya kapareho niyan. Kasi yun yung mga kulay na hindi niya nakikita ng ayos eh. Yung mga pula, saka mga green. I was using a different color palette already and we were making a work. And he said,
very nice color palette. What did you use? So he will just read the inscription, so he will know and put it and include it there. Refine, no? Napakakinis ng kanyang mga pintura. Kung saan, kung ikaw ay nag-aaral ng painting, makikita mo paano niya binusisi, no? Yung kanyang mga trabaho. Unang-una, ano na nga siya, no? Sinasabi nga nila, colorblind siya. Kaya yun yung malaking pagtataka namin. Paano niya naiisip yung mga kulay na pinagtatabi-tabi niya? Yun nga lang, napansin namin na sa pamamagitan ng paggamit niya ng mga malalakas at mahinang kulay, no? Yung high contrast, doon lumalabas, parang nagkaroon ng karakter yung trabaho niya. Kanyang Sick Child, Mourners, at The Diggers ay ilan lamang sa kanyang mga obra maestra na nagpapaalala ng kanyang paglaban at napagtagumpayan. Hindi siya kapareho ng yung inaasahan mo sa isang artist na temperamental o kailangan hanahanap ang inspirasyon, ganyan. Hindi siya ganon. Basta trabaho siya ng trabaho, every day. He does not need an inspiration, he does not need moments. Super straight ang lolo ko eh. So hindi uso sa kanya yung moods. I mean, it probably also came out of being in advertising. Matapos maging scholar ng kultura Hispanica sa Madrid, pumasok siya sa Academy Ranson sa Paris taong 1954. Pagitan ng kanyang trabaho sa ahensya at pagiging ilustrador, tuloy-tuloy sa pagpipinta si Cesar Legaspi at paglikha ng kanyang mga obra sa iba't ibang eksibisyon. Tuluyang nilisan ni Cesar ang mundo ng ahensya taong 1968 at simula noon, inukol niya ang kanyang panahon, oras at enerhiya sa pagpinta. He also expresses his emotions sa painting. Tanda ko nga, nung medyo may sakit na, malapit na yung, siguro 1993 na, kalalabas na sa marami siyang sakit-sakit na nararamdaman. Ng painting yun, ang pangalan, Pain. Hindi mo kailangang malaan ng title. Kasi pag tingnan mo pala yung painting, maalam mo, it's about pain. Ang estilo ng kubismo ay makikita sa modernong pamamaraan ng pagpinta ni Cesar Legaspi. Ngunit lumiban siya sa anyo ng abstraksyon, habang kanyang tunay na inangkin at isinalin sa katutubong konteksto ng estilo. Binigyan niya ito ng figura at katutubong panlasa sa mga paksang malapit sa kanyang puso. Incognito ata yung piece na yun that you see so many things there. However, I don't know why they are there. Siguro because the painting was done and these things were incognito. So talaga hinide niya. And maybe he wants the audience is to see, sige nga, kung makikita nyo yung tinago ko. Taong 1963, ginanap ang unang solong eksibisyon ni Cesar Legaspi sa Luz Gallery. At simula noon ay nagpatuloy sa pagpapamalas ng kanyang mga nilikhang obra sa loob at labas ng bansa, si Legaspi. Meron yan, yung last sketch niya, when he was in the hospital, nagdududal siya, parang wheelchair. That was the last doodle, drawing niya. The Survivor is an art piece, which is very precious because that art piece was given and dedicated to the wife. And then, this one is very, that's 1946. So that's the oldest Legaspi work. At saka ibang-iba siya. Kasi this is right after the war. So nirigalo niya sa akin nung wedding day ko. Kasi hiningi ko yan, inayos niya, nirigalo niya sa akin. At higit pa sa mga natamang pagkilala at gantimpala bilang pintor, ang mga larawang kanyang nilikha ay maituturing na mahahalagang kayamanang panlahi na magsisilbing mga bantayog ng kanyang kadakilaan bilang pambansang alagad ng sining. Actually, yung mga gadgets, yun yung siguro unang-unang sa akin na siguro hindi naman mamasamain. Actually, gumawa din ako ng version na yun. Kasi nga, tinamaan ako kasi yun yung unang panahon na pinakita niya yung tunggalian ng makinarya at ng tao. Pinakita niya mismo yung tunggalian ng teknolohiya at yung mismong
tao, di ba? Kaya kung hanggang ngayon, tutuusin, yung pa rin, yung banggaan, di ba? Ganda nga eh, parang alien sila eh. May mga, pag nakita mo yung mga yan, grabe, mag-isip to, biro mo, ang tanda na, parang nung painting, pero current na current, alien na alien eh, no? Pinaka-favorite ko yung The Survivor. Niregalo niya yung sa mama ko, sabi niya, this is the Filipino people. Talks about humanity. He talks about the struggle of himself as an artist. That is, it was the first actually work that he gave to Tita Betty, and because it was featuring himself coming out from the ground. But it, aside from an artist struggle, he was also talking about humanity as a whole. Kasi World War II yan eh. Nung time na yun, madaming gera na nangyari, and how the Filipinos were also struggling to have a place in history, to have a country of its own. So Descent, when we showed it at the Lying in State exhibition for the Centennial, we kind of pegged it on the chronology of the works kasi. So we were looking at a period where it was very problematic for the nation as well. Pwede mo siyang tingnan as human descent, yung isang taong bumabagsak at nalululong sa kadiliman. But it's a very interesting work in terms of light and shadow. Ang mga larawang nilikha ni Legazpi ay hindi lumalayo sa realidad at dimensyong kanyang ginagalawan. Ang kanyang mga obra ay sumasalamin sa universal na karanasang pantao. Ang kanyang mga inspirasyon sa buhay, mga panloob at panlabas na puwersang sumusubok sa kanyang kakayahan. Alam mo, hindi siya ready sa talent niya. He wants to share, he wants to interact. Very generous. Not only his resources and talent. Ano nga eh, yung year 1917 was to me a very special year. Kasi napakaraming national artist na pinanganak on that year. Amazing! Sunod-sunod. Parang may nangyari sa ating bayan noong 1917 at biniyayaan ng langit. At lahat sila mga henyo. So, maaari tayong tumingin sa kanilang ginawa at ipagmalaki sa buong mundo na meron tayong mga kapwa Pilipino na napakagagaling at napaka-committed sa art at talagang maipagyayabang. As an artist, he was sharing to me some of the things he wanted to do, like Xerox art, mga ganyan, that we didn't see. He was trying it, but he said, never copy me. The copy was never forget being an artist and do not be stuck with the demands of the art community. Pinakamalaking contribution niya sa art, yung pagkakaalis ng art natin sa naturalists dati. Art din naman talaga yun. Pero ibang era yun eh. Kaya yung pagkakaalis natin doon, isa siya sa mga contributor doon. Tawag nila ng 13 Moderns. Magmula no, nag-iba ang art ng Pilipinas. And we entered a different era. Not only era, but also a different place. It took a generation, their generation in particular, to gamble their practice that way. To be able to think beyond what was accepted, it continues to be an important contribution. Pakilala yung mga national artists natin sa public spaces, na exhibition sa mga malls, para yung mga tao mismo, mga millennials, makilala na naman. Meron na palang ganitong mga artists na gumawa at mas malawak na yung kanilang naabot. No, lalo ngayon in the age of digital artworks na ginagawa ng mga bata, na hindi na aktual na kamay ang ginagamit o no, yung manual. No? Yung sample, si Mang Cesar, na sa gawa ng kamay, makikita mo yung likha niya ay napakatindi, na walang ginamit na ibang gadget. Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, hindi tumigil si Ginoong Cesar Legazpi sa pagguhit at pagpinta. Ipinakita niya na walang pisikal na kondisyon ang maaaring makagapos at makakahon sa kanyang kakayahan at imahinasyon. Hanggang matapos ang kanyang paglalakbay sa buhay, ipinakita niya ang kanyang katatagan at lakas. Higit pa rito, pinagtagumpayan niya ang kamatayan sa pamamagitan ng kanyang mga obra maestra. Nalumipas man ang maraming panahon,
ang mga kulay na kanyang ipininta ay mananatiling matingkad sa buhay, sa alaala ng mga Filipino. Cesar Legaspi, pambansang alagad ng sining sa sining biswal, sa gisag kultura ng Pilipinas. Talaga huwag kayong magkakamali. Itong PhilHealth, sabi ko, yayariin ko kayo. Maniwala kayo. Yung mga inosente naman, wala kayong dapat yan. Tahimik lang kayo at continue working. Sa bilis ng takbo ng oras, mahalagang mayroong ka mapagkakatiwalaan. Yung patuloy na magbabantay sa mga nangyayari sa bansa at katotohanan lamang ang kinakampihan. Yung sisiyasat sa mga mahalagang pangyayari sa mundo at kayang ipaliwanag ang mga impormasyong dapat malaman ng bawat Pilipino. Ako po si Yusek Rocky Ignacio. At ako po si Joey Gilas. Ulat Bayan Weekend. Alamin ang mga paraan upang maiwasan ang pagpasok o pagkalat ng COVID-19 sa inyong mga tahanan. Kung kinakailangan lumabas ng bahay, ugaliing magdala ng alcohol o hand sanitizer.